Ang pag-aaralan natin sa video natin ito mga boss ay ang tungkol sa flooring naman. Sa flooring na konkreto o yung sahig na konkreto. Ito pong tinatawag na one-way slab. Aalamin po natin kung ano po ba itong tinatawag na one-way slab. Kaya lang mga boss, bago po tayo mag-umpisa, kung bago lang kayo sa channel natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin sa one-way slab. Ang una nating pag-uusapan mga boss tungkol sa one-way slab. Ano po ba itong one-way slab? Pag sinabi pong one-way slab, is supported by beams in only two sides. So, dalawa pong beam ang nakasuporta o kaya pader, nakasuporta sa one-way slab. Yung pong ratio niya sa longer span panel, L, to shorter span panel, B, is equal or greater than 2. Yun daw pong length divided by width, yung answer niya is greater or equal to 2. Halimbawa po, meron po tayong 6 meters na haba ng slab, Tapos yung lapad niya 3 meters. 6 meters divided by 3, ang answer po 2. Ibig sabihin, ito pong slab na ito, one-way slab po yan, Kung equal to 2 o kaya lampas sa 2, one-way slab po yon. Ngayon, main reinforcement is provided in only one direction for one-way slab. Ito pong may ikling bakal na ito. Nasa 3 meters po yung side, Ayan po. Yan po yung main bar. Yung pong nasa ilalim na bakal. Isang direction lang daw po yan, Kasi ito pong nasa taas na bakal na ito, ang tawag po dyan is shrinkage and temperature bar. Yung iba po ang tawag nila dyan is distribution bar, Kung 6 meters yung side na ito, yung pong kaside ng 6 meters na bakal na mahaba, ayun po yung distribution bar o tinatawag na shrinkage and temperature bar. Ayan po yung one-way slab. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, etong layout ng bakal ng one-way slab. Kung napapansin nyo mga boss, merong bent up bar, tapos merong straight bar, Yung bakal na nasa ilalim na yan, yan po yung tinatawag na main bar, Alternate po yan ng bent up bar, tapos straight bar, bent up bar, straight bar, yan po yung mga main bar. Ang minimum na taba po ng main bar, 12 mm diameter po, Ngayon, ito pong perpendicular sa main bar, ito pong mga bakal na nasa ibabaw ng main bar, Ito po yung tinatawag na shrinkage and temperature bar, Yung pong diniscuss natin kanina. Hindi lang ganong kita yung mga bakal, Kung nasa ilalim ba o nasa ibabaw. Basta itong shrinkage and temperature bar, ito po yung nasa ibabaw ng main bar. Yung nasa ilalim po, yan yung main bar, Ngayon, ang minimum na taba po ng shrinkage and temperature bar, ang tawag po ng iba dyan, gaya na sinabi ko kanina, distribution bar. Ang minimum na taba po niyan is 10 mm diameter. Ayun, Ayun po, minsan tinatanong ng iba, bakit po meron pang bent up bar, Bakit hindi na lang straight bar? Mamaya po pag-uusapan natin kung bakit meron pang bent up bar. Okay, yan po yung next topic natin. Okay, tuloy po nating pag-aralan itong one-way slab. Kung napapansin nyo po dito sa video na sample natin, meron po tayong nakikitang bent up bar dyan. Ayan po, nakapokus siya, Meron din po ito sa plano natin, Ito po yung bent up bar, malapit sa may poste, sa suporta. Tapos tataas po ron. Yung bent up bar, tataas po ron, bababa po siya sa may gitna ng slab, o ng flooring. Kaya po merong bent up bar, Kung mapapansin nyo po yung bakal
sa may bandang gitna, nasa ilalim, no? Yung po kasing slab o flooring, no? Para pong biga yan. Yung pong tension sa may bandang gitna, nandito po, no? Sa ilalim. Yung pong nasa taas ng slab, compression po siya, no? Yung konkreto po, mahina yan sa tension. Kaya yung pong bakal, nasa ilalim po yan. Ngayon, bakit po pag malapit na sa may support o sa poste, kailangan pong bent up bar? Ganon din po sa kabila, no? Tataas na po yung bakal, ibebend na po yan. Kasi po pagdating po sa malapit sa poste, yung pong bandang taas, yan po yung lumalabas na tension. Yung pong nasa baba, compression. Yung pong konkreto, no? Mahina po sa tension yan pero malakas sa compression. Yung pong malapit sa suporta, yun pong tension nasa taas, compression yung nasa baba. Sinusuportahan po yan ng bent up bar. Ayan po. Ayan po yung reason bakit merong bent up bar yung slab, no? Actually, meron din po yung biga, no? Ganon. Para po maiwasan yung pag-crack, no, sa portion na yon. Kailangan po ng bakal doon. Okay, ayun lang po, no. Kung nagustuhan nyo itong video natin, huwag nyo pong kalimutang pindutin yung like, subscribe, tsaka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.